Tinakbo ko na kaagad eh. Sakto pagpatay ng ilaw. May tama yung ulo mo. Wala? Yung likod mo. Wala. Di bulusok kasi, di siya makawala kasi nakasiper yung ano. Nakasiper yung luyan. Dito lang siya eh. Tapos bumangon kaagad ako, binuhat ko. Ako inanong pa yung cellphone ko, pero ilaw ko pa. Sabi ko pa naman sa'yo, masakit nga yung ngipin ko. Tol, takban mo tol, di mo gumagilaw. Di ka naman tumayo. Ano, dito ka na lang. Tato tayo. Ayan mo na muna yan. Dito ka na matulog oh. Tabi tayo, tatlo. Kawaman tilo. Ano tama liig mo? Ay, yung ano mo, headset. Tugon! Ayan po. Amoy! Good evening, mga kaparang Jason. Ayan yung team. Tilo, alam. Si Karot at bidangan dyan. Yo. Oh. At ayun. No. Motor mo. Kunin mo na yun. Wala ng baka. At may ano ko. Sakit ng ngipin ko. Sakit ng ulo ko. Sige lang, ipagpatuloy mo yan, Lo. Diba? Araw ng Lunes. Kasi, Naglo-loading sa sabihin ko. Sa ngipin ko. Oh. Uuwi sana ako ngayon kaso tapos bukas naman ay babalik. Kaya sabi ko dito na lang. Tapos tinawagan ko naman yung asawa ko. Sabi niya ay ako na lang daw mag-video. Ayun, may ano. At papasalamat ako dun sa nag-sponsor para sa pamasahe namin mag-asawa papuntang Maynila. Si ano? Si Kuyang Anonymous. Yung sabi niya sa akin. At yun po, nakalim ko na po kuya yung pinadala mo sa akin na pera kasi nag-message siya kanina sa akin. Hinihingi niya yung Gcash ko. Gcash number kaso wala akong Gcash, di ko na open yung Gcash ko na kasi nasira yung isang cellphone yung una kong ginagamit na pang vlog. Bali nagpadala siya ng ano to 1, 2, 3, 4, 5 yung pinakang padala niya sa akin ay ano ba yun? 5,570 yung pinadala niya sa akin. 5,570. Tapos 1, 2, 3, 4, 5,570. Kaso may butal to na 20 kasi 1,570. Yung nangyari, malabas ako dun sa may ano, Palawan. May humingi ng barya yung bata. Kaya binigay ko yung 20 pesos. Tapos dun sa Palawan ay ano, magbablog sana ako dun. Kaya yun kuya, pasensya na po at di na ako nakapag-vlog dun sa may Palawan kasi bawal. Kaya dito na lang ako nag-vlog sa ano, dito sa barracks. Tapos pag uwi ko dun sa bahay, ibibigay ko to sa asawa ko pumasahe namin. At malaking tulong po ito. Itong pera na to na binigay nyo sa amin. Napakalaking tulong to. Yun po. Basta ito ano, 1,570 yung binigay. Si ano siya, Kuyang Anonymous yung nagpadala nito. Maraming salamat po talaga kuya. At nag-message naman na ako sa kanya. Thank you very much. At kung baga yung sahod ko ay di na mababawasan sa pampamasahe. Sabi niya sa akin dun sa message niya sa akin ay papadala daw siya para sa pagluwas namin ng Maynila. Laking tulong po talaga to. At ano,
Alam naman to ng asawa ko na. Sabi niya sa akin dito na lang daw ako mag-vlog. Basta yun po. Thank you. Alam naman na nila dito na yun nga, aalis ako. At di ko alam kung kailan tayo makakabalik, kung matatagalan ba. Kung noon pa, alam niyo naman na na nagpapagamot ako sa asawa ko. Kaya nga dati nung nagsisimula dito sa bahay na to ay di tayo nakapag-umpisa nung paghukay nitong bahay na to kasi babantay ako dun sa bahay at yung asawa ko nasa Maynila, ako yung bantay dun ng tindahan. Kaya ngayon yung tindahan ko ay di ko na, kumbaga di na kami namili ng mga paninda kasi baka masira lang, baka kainin ng daga. Kaya yung tindahan namin ngayon ay walang laman. Tapos yung pera kasi kailangan namin. Kaya sabi ko sa asawa ko, huwag ka na kung bumili muna ng mga paninda kasi yung pera kailangan natin. Di sabi ko, pagkatapos ng gamutan, saka na lang tayo dumiskarte para magkaroon ulit ng puhunan. Basta yun. Kaya yung tindahan ko ay sarado na yun ngayon. Sarado na siya. Kasi yun nga, aalis. Gusto ba sanang ibilin yung asawa ko yung puhunan, kaso sabi ko, wag na. Para ako, yun nga, wala tayong iisipin na siyempre kung matagalan kami doon, para buo yung isip namin na walang iniisip na paninda nga. Kasi iniisip ng asawa ko yung mga alaga namin na na manok daw. Ay yung manok ay na lang yun, mga alaga namin doon na pinapakain na mga bitaw naman yan. Talagang ngipin ko ay ngayon pa sumakit. Sakit nga. At ayun, yung pinag-usapan namin mag-asawa kanina, kaya umuwi ako doon. Pinag-usapan namin, tinanong ko siya. Siguro narinig nyo naman dun sa vlog ko kanina na yung pinag-usapan namin kung kailan nga yung alis. Sabi niya, 1 o 2 yung pinakaalis o kaya di umabot. Pesta dito sa Abril. Sabi niya. Bakit masayawan dito? Masayawan din. Mga first week siguro Makasiya tayo. Ang bakang guys. ng April, first week. Doon sa barangay. Kaya po, yun, pasensya na po sa mga sponsor, lalo na po kay Kuya Jojo na nag-sponsor dito sa babae na to. Sa lahat po ng mga sponsor, pasensya na po kayo kung aalis ako. At sa mga viewers na yung mga nanonood, pasensya na kung hindi tayo makatulong dito. Di ba, Tol? Pasensya na kayo, Tol. Pasensya na kung hindi ko makatulong kasi karot man uwi din. At siyempre sa team Pahaway, pasensya na kayo at kay Kuya Noli. Pero malayo pa ay alam nyo naman na yung problema ko. Ang ganyan. At bawi na lang tayo pagkatapos, pag okay na ang lahat, bawi na lang tayo kasi pag wala naman akong importante ay lagi naman akong nandito. Yun lang naman pag pag tapos na yung yung gamutan ng asawa ko, kahit dito ko babad ako dito. Ganun lang naman yung sitwasyon. Kasi hirap din kasi magtrabaho na may iniisip ka na may sakit sa pamilya. Hindi tayo makapag-focus sa trabaho. Saka matagal na pati yung yung sakit ng asawa ko na yan. Matagal na yan. Hindi pa ako nagbablog ay ganyan na siya. Kaso tumagal ng ganyan dahil sa siyempre wala naman akong pampagamot sa kanya. Maraming salamat sa lahat ng sponsor pagsimula ng gamutan, lalong lalo na kay Miss NYC. Siya yung unang
sponsor sa akin pagpagamot dun sa tinga niya. Kaso pag check up dun sa sa PGH ay mas uunahin pala yung ilong kaysa sa tinga niya. Pero lahat naman yun operahan. Hindi lang pwedeng pagsabayin. Ganun po. Hindi siya pwedeng, alimbawa sa nung isang araw na yun, opera ng ilong, opera ng tenga. Hindi daw. Unahin lang yung ilong. Tapos magantay na naman ang schedule kung kailan yung tenga niya. Basta ngayong taon na to ay ma-opera yun. Ma-opera yun lahat. Si Mrs. Kasi siyempre pag pag matapos na yon, di okay na, wala na akong isipin na na sakit ng asawa ko. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Lahat, Miss NYC, Kuya Jojo, dun sa mag-asawa na nagbigay din yun sa amin. Kakalimutan ko na kasi. Tapos si Kuyang hindi nagpapakilala na binigay yun ni Sunny Parson sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Kasi napakalaking tulong po yun. Kasi kung wala po yun yung mga tulong niyo sa amin, ay wala naman akong igagastos noon. Tapos pabalik-balik pamasahe, ganyan. Kasi kulang pa naman yung kinikita natin sa YouTube. Kumbaga, may sinasahod na pero sakto lang. Kumbaga, basta sakto lang sa kumbaga pabalik-balik dito, gasolina. Siyempre kumakain din tayo. Kaya nga naisip ko na nag-stay dito kasi para makatipid tayo sa gasolina. Pabalik-balik, tapos nakaka-upload pa dito ng maaga. At paggising dito na, kung di mo na maligo, pwedeng mag-vlog dito bago yung team. Kasi di naman kami sabay-sabay naliligo eh. Habang vlog muna. Yun yung pinakang kalamangan pag dito mismo talaga sa barracks, kasi nandito yung vlog eh. Lo, tugtog. Ayun po. Sana maunawaan nyo. Siyempre, salamat po ulit dito sa itong pera na to. Nakabukod na siya. At ibibigay ko to sa asawa ko pag uwi kasi para sa yung maghawak nito. Ayun po. Hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat po sa mga sponsor na walang sawang tumutulong sa mga nangangailangan. At ingat po kayo palagi dyan sa work nyo at sana pagpalain pa kayo ng Panginoon. Yan po. Bye bye. Love you all. Tilo. Ayos yung mo Tilo ah. Ito yung duyan natin na ibinigay kay Tilo. Hindi ka nilalamok dyan. Di pa butas yung duyan mo. Yung pinakang kulambo niya. Ang kagandahan yan. Kaso nakakatakot na tong tali mo. Baka bumagsak ka, mataas pa naman yung mo. Si Tilo dito natutulog sa duyan na binigay ko sa kanya. Kami na may karot dito. Kaming dalawa. Umuulan kasi minsan, kaya dati doon ako sa slab natutulog. Hindi pa siya. Sarado na. Hindi talaga si Tilo mano ng lamok dyan. Hindi talaga makagat ng lamok. Hindi nga. Sarado na. Ayos. Ang problema niya kung malaglag. Kung maputot na katali, hindi ka makalabas dyan. Lalong-tulog. may Tilo magbangon. Puta desgrasya. Tilo. Naputol. Sakto mo na patay ng ilaw. Patulog.
Sira yung isa na tibita. Sira talaga. Sira? Ano sabi nito yung pagbuhat? Yung pag ano mo? Aray ko. Sakit. Tinakbo ko na kaagad eh. Sakto pagpatay ng ilaw. May tama yung ulo mo. Wala. Yung likod mo. Wala. Di bulusok kasi. Di siya makawala kasi nakasiper yung ano. Nakasiper yung luyan. Dito na siya eh. Tapos bumangon kaagad ako. Binuhat ko. Ako inanong pa yung cellphone ko pero ilaw ko pa. Sabi ko pa naman sa'yo, masakit nga yung ngipin ko. Tol, takban mo tol, di mo gumagalaw. Di ka naman tumayo. Ano, dito ka na lang. Dito tayo. Hayaan mo na muna yan. Dito ka na matulog oh. Tabi tayo, tatlo. Kawaman tilo. Ano tamang liig mo? Ay, yung ano mo, headset. Wala. Dito na siya eh. Luwang siya. Sa luwang. Sira yung ano. Dito ka na, tabi ka na dito sa amin. Sabi ko na sa'yo kanina pa, sinabi ko. Na, Hindi ko talaga kasi wala na akong sos. kaya nga, kunti na lang kako yung ano mo. Okay ka lang? Okay lang. Dito ka na matulog. Ano itong kamay mo? Matagal na pala yan. Basta tuloy yung medyas ko. Pinulot ko dyan. Akala ko nga yung Ito. nalaglag. Hindi ako alam ko na tunog. Tilo. Doon na kasi, doon na. Ano? Sabi na kasi magpray daw yan doon. Ayaw mo ngayon. Kung hindi talaga ang tao malaglag, hindi talaga tatabi. Hindi naman namin tinatawanan ng ano kasi yung reaction yung tilo. Di makalabas sa doon kasi nakasiper yung binigyan ko na mo. Lo, nagre mo sabi ito lo. Grabe ka. Naman ang kuya Tilo namin. Grabe yung disgrasya. Tingnan lamig-lamig pero nakabukot sa kumot. Ay ang walang kahinangin. Yung nagsasalita doon sa cellphone wala na. Yun yung cellphone ni Tilo, magbuhay. Tilo, saan na nakasamang nalaglag? Yung nagsasalita. Tinawaran pa kasi po niya pagkalaglag niya. Disgrasya. Sakto pagpatay ni Karot ng ilaw. Kasi matutulog na kami. Nagapak. Pag ano ko, ang dinignan ko dito. Ay ko dito ba yung Hindi ako, nag-flashlight ka agad ng hadulan ka ko. Yung duyan wala na. Torsitin nga hindi na po. Yung ginawa ko muna ito saksakan. Saksak ko muna. Pagbuhat, sabi ko, kaya ako tumakbo rin. Sabi sila, aray. Ay, nagtutuloy. Walang masakit sa ulo mo. Wala. Alin yung unang tumama sa'yo? Ano unang tumama? Likod? Puwit yata to, puwit. Likod? Yung puwit niya. Dito? Dito? Baka, dito. Sabi na kasi palitan ng ano yan eh. Tali nga. Matagal ko na yung sinabihan niya. Sabi ko, kung dahil sa lagi matulog lo, siguro kadagin ng ng PC. Bigyan mo ng PC. Tanggal. Sinabihan ko pa yan, yung tali ng turo. Oo nga pala, ano? Sinabihan ko pa nga yan. Kung saan yung tali ng turo. Tanggal yung sakit ng ngipin ko. Nasaan yung tali ng turo lo? Wala na. Wala na lo, quits. Sinabihan ko pa yan siya. Sabi ko yung tali ng turo, kunin mo. Ipalit mo dyan. Sabi niya, oo, hanggang ngayon, wala man. Tanggal sakit ngipin ko talaga ay.